morning, good morning. Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan guys, ngayong araw gagawa tayo ng ating fast breakfast. Fast breakfast. Ayan. Okay, so ito, bumili ako ng sibuyas, dahon ng sibuyas. Ito. Okay. Ang sibuyas dito pa yan. Kasi wala na silang stock, naubos na. Pero ito para sa Bisaya. So, anong tawag niyan, Bisaya or wild, ano ba? Na sibuyas. Okay. So, ito ang gagawin natin ngayon. Tapos, lagyan natin ng itlog. Ayan siya. Gawa tayo ng breakfast natin. Para siyang, parang pancake siya. Pero ito ang style natin. Okay? Yum. Ito ang sibuyas. Dahon ng sibuyas, hiniwa ko. Okay, so, yan. Okay guys, dito natin gagawin. So, ito na yon. So, next step na gagawin natin ay lalagay tayo ng 2 itlog. Okay. Then, asin. Then, black pepper. At i-mix natin. Okay? Paghahaluin lang natin. Okay, at lalagay din tayo ng ito siya, cornstarch. So, ayan, makita ba? So, ayan. So, ito, cornstarch. 1 small spoon of cornstarch. Then, flour. 1 spoon of flour. Okay. Ayan, at hahaluin natin. Dagdagan ko isang 1 spoon ulit na flour. So, 2 spoon itong ko. Gawa tayo ng pancake. Ayan. Okay. Ayan natin 5. So, ito guys, after 5 minutes na natin, iniwanan. So, ayan. Talagay na natin sa ating frying pan for our breakfast. So ito guys, lalagay lang tayo ng kunting mantika. So ito, saka lagay lang natin sa medium fire at takpan. Okay, at hayaan muna natin. Okay guys, let's check. Yan. So, balik-tarin lang natin. Okay. Yan. Okay.
Let's see again. Yes, it's done. A few moments later. Yan. Wow! See? So, ayan. Lagay lang natin dito. So, guys, ito na yon. Ayan. Okay? Okay, guys. So, ito na yung breakfast ko. Ayan. So, ayan. Pero ito siya with the rice cake. Okay? Ito siya. Ayan tayo. Ayan. So, ang gagawin natin is ganito. Ilalagay ko lang dito. Yung ano, ito siya. Ilalagay ko lang dito. At, yummy. So good. Ito, madali lang at saka sarap. So ano lang siya? Black pepper, asin, konting cornstarch at saka corn flour, and then butter. Kunti lang. Wala nang ano siguro 1/4 of a teaspoon. So yun lang. At saka itong green onion. So, subukan ito. Masarap. Pwede rin nyo kakainin nyo ito with your rice. Pwede rin. Gagaya sa atin sa Pilipinas. With the rice, masarap. Pero sa akin, kasi wala tayong rice. So, dito, ito na yung ipapares natin. Rice cake. Okay, girl. Kung bago ka pa sa ating channel, don't forget to like, comment, and subscribe, and of course, don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod nating video kung mayroon naman tayong bago i-upload. Ayan. So, thank you so much for watching. Don't forget to share if you can yung video. At susubukan ito. Napakasarap for your fast breakfast. Ayan. Thank you so much for watching. This is Guillien.